Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en dasa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Our family starts in Nembag nga bigat yu aming nga sangapada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. Kan iti fanpage nga Dear Manong Nemi. At di ba nang nasamang bahay iti programa? Dear Manong Nemi. Kadito ti paghahim yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumagkablaw tinimbag nga bigat, tinimbag nga aldaw, tinimbag nga oras, kada kaya aming nasa kapana. Kumusta kayo mga ka-alright? Kumusta kayo mga ka-Dear Manong Nemi? Please share this program. Share this program. Please share this program. Kan padaanan nyo pagkasalitaan ni Wilbert. Tibaro nga mahilig iti penpal. Amoy di 1980s, awang pala iti cellphone. Ado na kita'y agpepenpal. Penpal, agsisinurat. At the penpal corner, kada kiti comics, dadumabay, na magazine gabsat. Kat ni Wilbert, kasi dyan kayat na, ti destiny na kayat na nga agbaling nga penpal na, tagbaling nga asawa na. Agbaling to nga tang asawa na, tika penpal na. Sino kada kayo nga dundumungig kanagbibuyang tinaasawa yung kat kapempal yo? Padaanan niyo papagayam, ti pagkasalitaan ni Wilbert. Intayon na irugi nga iba sa papagayam, ti pagkasalitaan ni pagayam ti nga Wilbert. Iti 1980s, na madbadasak mat iti nakipenpenpal. Iso nga experience ko na ti pagkasalitaan ni pagayam ti yung Wilbert. Sa gudahin nga ti surat. Kung ano dito'y, Dear Manong Nemi. Ubing agpay, idi mahilig akon Manong Nemi agbasa iti comics. Banawag, liwayway, kanda dumapay nga babasayan. Ngayon siyempre, agbasbasak met lang ti libro. From elementary, high school, ngayon saan ako nga nakapag-college Manong Nemi. Tiga po na Manong Nemi kat nabaldado ni Tatang. Kat ninalang layang ti magisaksakan ti panagbiag mi. Noon pa'y may mesak ng inanak Manong Nemi, kabalan na kumamit ni Nanang nga pagbasahin iti kolehyo ng tekonakon. Adumad na giti pasamak, nga ore kasanot tarigagay mo no addamat manglaped. Muno pasamak nga mangtunday ito tayo tangarapaaw. Hindi ba nagbarok Manong Nemi simbre ka kagasmay sa nga construction worker? Manipod piyon, aging nga nagbalik ko nga nanay nga mason. Nananayo ko nga mason Manong Nemi. Dito tati kasinsin ko Manong Nemi kat iso ti panakapyon ko. Iso ni kasing harong. Susurwak mat iso na tap nagbalintumat amason nakas kanyak. Ngem
No kasadot ka na model ti panunot ko, kastamat kang kuha na. Agpating ka nalatan iti kinapyon na. Nagsuang tungak manong name iyawat ko kininanang. Alakit adamanin na nayon iti may katang iti agas ni tatang mo anak. Kanda dumapay ka sa pulan tayo. Wilfred, anak. Nang, barukan. Anda ka din nubya? Oo, bay nang. Baka di mo amot agaram. Hindi ka manam mo. Ay, wan gayam. Kumusta ka kano ko ano ni Nelia? Nelia? Natay kaanakan ni Antim nga Merced. No, kaanakan ni Antim Merced, natay agkabagyan kami. Ayun kagkabagyan at tikabagyan tayo ni uncle mo. Nagapodya ka kayan. Yung may dito yan tayo. Nagsapsapol trabaho. Kumusta ka kano? Nanang metapay pa kumusta anak? Kat nagamamukay man tayo. Ay, isupikit dadan. Yesus ako. At namanin na taptapayaan na nga maluko nga nakaluban o may manang agpatigo. Hinanang met. Kasla dali bagbaga nga agkursunada ni Nelia kanyak. Kat, ang mom no duma anak. Ti irik, iti umasidag, iti kawitan. Dahil naman masansan nga magbaga ni tatang mo no ko. Kahit yung nga sa unang, dakay iti masidag kini tatang. Dakay iti ng titimotibo. Ewan na din ang matikas kaaso ni tatang o, di siya akong din ang titimotibo. Akas naman tirami din ni Nelia. No, kas pagkarigan tagakas ka kay Nelia. Gatawanan ti sa pulag pa ay. Naraman ang matan ti luto na, naimas. Nagagat, na Emma, nasingpet. Isa dahitan ni, naimbag nga, Aldo yun, nana, Wilbert. Umay kan sama nga agpadigo. Ikit no, kasto yung agpadigo ka, o sana kung naglutluto ata, adumat ti padigom. Kitaltalo kamit laang. Ada nga may sinigang kong malaga. Wow, nagkimas nga sinigang nga malaga. Ada mat talong pidaso nga sa gagay-sakay kada tata ni Wilbert. Okay, taman ang pabagsunay kung naktupay ka oras sa anak ko ang glutot si Demi. Ada mat ni padigom. Ala, Wilbert, awatin mo. Sabi na siya, timangawat nang. Kasi ka na. Kana ada sa baling igamak. Sige nga rad. Manong name iti panangawat ko iti manlo kong ataptapayaan ni Nelia. Siyempre, naigamak. Dagiti ima na. Napudot Magbansa ka napudutan. Kayag ti pudot. Agyaman kami. Nelia, thank you awan trabaho mita, Wilbert? Awan Domingo Ay, huwag kayang Domingo. Sige, tayo nagkipak nila ito yung nakaluban. Nang, mamisin na sa amin tayo. Baka mabisin na ito yung alingaso, yung sinigang malaga ni Nelia. Ay, di aya ba? Ay, agur ka. Ay, babo ni tatang mo kung kumangim naka-wheelchair mo. Ti amam. Ma'am nga, gitasar ka nga rodin na nakiduro ni tatang mo. Tapos no, mga mitin. Anang ata Nelia, no, makipangan ka na kami. Ani na. Gabot agur-uri ni auntie kini uncle. Kaya dahil kasinsing ko. Mangal daw kami mitin. Ala, sige nga rin. Agyaman kami na niya, sa uulitin. Huwag na. Uwan manong na may madlaw ko launay nga adda panagayat ni Nelia Hanyat. Ngayon tsaka mo, takas laaw mati ko nada nga sumukan nga tutut pagkangkuana. Numampay, napintas met. Uwan, okay met, isona, manong na may. Dili nga, kamalman na manong na may imay ni Cousin Harold dito balay. Adagam na ako comics. Nabasa mo na ito, Cousin? Hampay. Dito ti latest. Ultiman, masakman man. Sinong lahat ko manong name iti comics, iti malpas ko nga mabasa amin adag iti Friends Corner. Kasin, anang tano, surahatak na ito kayat nanti makipenpal.
Abay, anya tayo mom, baka no makasara ka ti para kanyak, tay nabaknang, namang pabaknang kanyak. Patsimon nga dabaknang adanagan na ta. Eta, paglingling ngayon dalang nga da pagkakatawaan, kano kaya't mo ti magkisama, ha? Nga, tayo ko na akong nga awad sa baling obram mo, di agsurat. Nagsurat ka. Babaeng ka na ito eh. Baka makasara ako ni ti babae nga para kanya. Kanya pulot sa pulang kinilili namin. Oy, nasa mong araman ni Nelia. Baka siya ti mang sapul, mga arim kang kuha na, bahala ka. Baka babawi ka nito. No, crush mo ni Nelia, di ka karban. Dati nga rod, agdaglakod tiyang di pagtrabahuan tayo, di mo kursunada. Kawa ba, di kursunada ka. Dati man ti, suratak. Suratak sa amin na gito, sa 2 sa Ngapulo. Magastuang gaman at pag gimusumuti ko na, kita siyempre express mail, special mail. Alangan ba't ordinary? Sa may isa, nung makipenpal ka, siyempre, ang gusto ka tilinin. Nagkitay talagang pintas nga pagsuratan ka na sobre. Mananumat ka, nagsusweldo akman si Kaman. O sige, kada nang arti ba kami surat mo? Kahit ko makigayam, siyak ni kastoy, tagad tuyak, kat kastoy. Ano nga tayo bagak nga may sak nga engineer. Nga adaan ka bukudan nga balay, nga napindas nga balay. Ala mini mansion. Ada akti duwa nga kotse, nga napipintas, nagingin ang kotse. Sa ti picture ko, sino nga tati alay ka, pika, alangak. Kita ba na picture mo? Siyempre, nagpa-picture. Dati parming bongga. Ito kasi na artista tilangak. Well, kaya na kita. Jay Santro, di kita nalang photographer. Kaya daw. Kasta nga ron tinaramid ko manong nemi kalbasan lang hindi makalawas. Kasta unay manong nemi. Binunton. Iti subalit, di iti surat ko manong nemi. Amin nga sinuratak manong nemi at da amin subalit da. Kung nati kartero nga ron. Tada pala kartero ini. Wilbert Dumayas. Ay, siyak, sir. Nagado nga surat mo, Wilbert. Sinagado eh. Kapenpal ko. Extra. Magastuan ka. Baka mabanog ka mang basat surat na kita. Buno subalit da. Manong nemi amin nga sinuratak kat inikak. Linikpita kiti picture ko. Pukit inikan daw at anong nemi ti picture. Para me. Naduma klase manong nemi. At dapat nagpa-picture nga naka-sleeveless, naka-short. Inayabak ni Kasin Harold manong nemi. Kasi, may katulungan na kagbasa. Mabanog ti matag kagbasa eh. Kung may makita na kiti pictures na nalalapsad na amin si ka. Kasi, sublatak man dito eh. Kahit mo sabihin, suratak dito eh. Bahala ka. Yung maguri ka, subalitam amin dito eh. Ana, mangpili ak lang ti oray 5, hingga sa 10. Nasubalitak amin di kita eh. Magastuhan na. Subalitak lang sa 10. Yan tumubayag, baka 5. Intunukuan may santulaengen, na sinot mapili. May maguri ka. Agbeso ka din nga, insurat mo talaga si may isang engineer. Nga kung kontrata ka. Isa din baga. Kung dawatin na nga ti picture ti balay mo, dahil nga ito ti problema kay dawatin na. Ken kutsem, hindi, nagalis naman magsapol iti napintas nga balay nga picture, sa kondo mang picture iti kotse, nakalalis to. Ano man problema? When manong nemi nagpamaranga kakasmesang engineer nga kun kontrata ak.
Kaya natabukod ko nga balay, kastamat ten duwa nga lugan. Kasta nga rod manong naimit pinicture ko, diyan mo nakin balay, sa pula ka pinicture, kin na akin kutse, ti duha kutse nga pinicture ko sa kong patulod. Dagiti lima manong naimit yung subalit, sinubalitak manidan. Kat siyempre, adan paripirip karigli subalit ko. Paripirip nga nabagas nga sarita manong naming ng runa kita dagiti amok nga taga abagatan nga muda tag Tagalog o Tagalog iti lugar da Tagalog man teramate dagiti namnamaik manong naming nga Ilocano man teramate kumitkita manong naming og da address na ti abroad ni mawan puro lokal kahit kumaw ti makipunpal o makipenpal manong namin sa Hawaii, kumaw, saan kita sa baling nga pagilian. Nadaman taga Hawaii manong namin, lalaki met. Eksapsapol ka rin kita Pilipina nga kapenpal na. Aging ka manong namin nga may salaingan, iti subsubalita. Iso da ito ni Vanji manong namin. Ni Vanji, ngayon baga na iti surat na nga kapuna ijay Saudi Arabia nga napan na nagkatulong. Bagbaga na manong naming nga dan urnong na kayat na nga pagnegosyo. Aging ka manong naming iti makaawat at isubalit na. Nakiktutak. Kayat na kano tiyo. Umahid dito lugar mi. Kahit nakano manong nemi nga makita na iti personal. Nagproblema ako. Nadlaw datatang gininanan. Ay, kaado di kita susurat nga mauawat mo edi. Itakit bimasitan. Ay, dakit kasla da problema, ha? Wilbert, nanang, may maysan na ito'y kapenpal ko. Sinarating ako na kita duma. May masalangin. Nilangin Vanchi. Kahit nakanagtumay dito balay. Eh, sus, kaya nangarap sa balit mo kita. Diyan nga mo. Ano namin timbagam nga kinasasinom? Timbagam nga may sakala ka mason, bugbugtong kang anak, nga tibalay tayo kat gagangailang. Saan na? Timbaga kit may sakang engineer, kontraktor. Ada na kabukbukodan ko nga napitas ng balay kanto nga lukan. Kaya nagluko ka. Sabi ka sa kami timbagam. Tamang di ka sa agad, ato tagsurot kanya, kuma. Ang natataramita kaya. Ay, Wilbert. Ay, tatang. Alam mararamit mo ako. Nabalante kayat mo yakin ni Nelia. Tang, di ka nagsaupay. At nga marigatan kayo. Marigatan kayo lang nga agsaon. Agsao ka pala. Kahit ko lang pagkati opinion ko anak. Tang, ag-maintenance kayo na tan. Kan pasare mga yabak ti mga blood ka na kayo taparbarin no. Agsubling tumalat normal ka sa sadyo. Tapno di ka agtalin na nga maldado. Ay, nusala kumakas to anak. Siguro kutput-put nung kumanga may sakang engineer. Tasaan ka din kakasat ambisyon mo. Kasta nga peso tang. Ang nangarod. Ay, apa. Ay, masangan ngagsapsapol pa. Di kas kini, ano na di kapenpal mo. Banji. May sangan DH o FW. Ngayon nagpurugod ka, no? Danyat nakita mo keng kuha na tayo so nag-concentrate ang nga kinasasurat. Napindas. Di picture na. Napindas nga tayo tipod nung nga. Kasken ka. Anya matilangam ngayon patulot mo keng kuha na. Dati lang nga ang permi nga naisaganaan na make-upan. Dati ba nagsasarita may manon name damanin ni Nelia? Ay, dati ni Nelia Nanang, kasabatin. Isa ka na. O mati taptapain na nga malukong. Nga madabit-bit na, nakasupot. Anak katreta.
Hi, Nelia. Wilbert, nagkapog di tiyandaan. Gimata nga iti prutas. Dito, Nabintas na nga kanan dito ni tatang mo. Kanori siya ka, takay kinanang mo. Wow, orange. Uwi ng tapay mansanas. Ang tapay lansunes. Nagaman kami, Nelia. Kano ka may jabalay? Jabalay danti. Ano to may kun sa jay? Kung ka nang ni Harold kat baka maure kan to kanumit nga mapan mangpasyar, umay mangpasyar ka niya. Kahit mo sawan paspasyar lang ka ni Kasin Harold? Oin. Yung saan kumata kaya? Sino nga tikayat mo? Siyak? Sa lutsod at kung anong naming ang saan ko nang sinalutsod pa kay baga ng awin sa anak-arak ko. May ni Harold di kamalman na manong naming kanimbagak ti problema. Ano? Umay? Umay ka no? Kasin. Hindi wang kuram. Kasano naman mo na tipudpud no? Akit no talagang ipatpatig na ka agad o rean yaman ti kinataom nagulbot ka man. Uno saan? Kung gamin niya. No di mo kayat, di subalita mga sa mo kayat. Wala nga saan nang orayan pati sa bahalit ko. Ano? Kahit nasa wen. Saan pa nga dumanon ko mat subalit ko di lugar da. Nakadanon dito eh. Kahit mo sa wan, ipakada na, hana palang ipakada mo na yung bagana. Hanang ipakada, impaka mo nang umay. Dilim mangam. Uno, sakti sumango. Ijay balay mi ti bagam nga ayan ti Wilbert. Tapos siya katagpabang nga Wilbert. Si kamat, si kakasin haro. Agkurso natin na yakanyak. Nga si kamat ti mapan mangpaspasyerken ka. Ita. Dati penpal ko, ibagaman nga siya tagpamarang nga Wilbert. Kukam sa mula amin yun, para kanya kuma. Kaya di mo mat kaming kayat. Di mo kayat ni Nelia, di siya. Di mo kayat nga umay dito ni Vanji, na penpal mo, di siya. Mahala na. Kalpasan ti makalawas manunemi jakmat marugyan tag subalit. Domingo manunemi adak dito balay awan ti trabaho mi ti construction. Nakauyusak manunemi nga naka-short. Adak ti samon ti balay nga. Diyan ka mo noon kahit ko mga ramidan. Sa bagay kadigdikos ko. Idagdag sardeng nga tricycle manunemi ti batog ti balay. Kahit ko nakanyak ti tricycle driver. Pare, Wilbert, ada pasahero ka magsapsabol ka nga. Pasahero, magsapsabol ka nga? Wan, abag isumat nga siya agkarga. Ije pili mga tricycle di sentro. Kaya sinulutsod na kanya. Tinagan mo. Kanibagana di barangay. Abag isumat na kunak mata. Amo mo kunak. Umay ka, naglukang ka, tulod ka kunak. Sino? Dati, sidecar ko. Ading, mabali mo tutub sahag. Isuday dyan ni Wilbert sa punin mo. Idi adadum sahag manong nemi. Wow! Nagpintas ni Vanji. Nakagaygahid nga dagos ti isem na nga si Mango kanyak manong nemi kat apo nga nagbiyag dagiti matana. Kaslamay sa foreigner tilangan naman ng nemi. Nga nagtayag. Oh my. Hi, Wilbert. I'm Vanji. Diyan makakutiti ayan ko manong nemi. Pare, umay mo, bagkatan hindi kiti. May sa maleta kin na may sa bag. Sige. Imasaday ka nga kadakwada man nun, Nemi, iti mismo nga sangawanan ni Vanchi. Si ka nga talaga ni Vanchi? Yeah. Abay nga king di English ka.
Kasi kami di pa nakisarita ka ti Araba, dadak ti Saudi. Siyempre, English na ramatan mo iso narwamak. Pasensyahan. Alak nga rin dito eh. Dumanong ganti, nanon mo nga balay mi. Saan nga mini mansion? Engineer? Dito yung amo mo nga tricycle driver. Sinunsod ka ni engineer ko nakit. Sa ako yung bagaji pilyado. Engineer, ayan, will break contractor worker lang nga masum ko na. Ala, mansion na yan, tibalay dagat, gagangay lang. Kunana, sa awang ka ng luka mo, ni bisik lagat takit awan. Sabi nga nga nagpatuloy ka pa lang. Siyempre, adak dito yan. Ako man sa baling nga dagusa. Sorry. Makapauyak. Manong nemi dumalyawak iti balay at daninanang nga nakamati diramang buybuya ka na kami. Ay, andun sa sangay manak, ano ko papel ka nakamati dira kay lang dita. Umay ka na din. Ay, pare, hindi ba nagplete? Mamaling pa din iplet siya nakpelaeng, Wilbert. Wan. Pag-isunay. Adakwatak dito yung short ko. Instead ko manong name ka buta amok ti arkilaman ni Pud Sentro ganito yami. Sige, oh my God. Bit ko manong name ti maleta kinimbaklay ko ti bag. Gabuta da pala may nga imak mabalin ko pangkibid kayong kuhana. Kinibin ko. Welcome. Itinanong mo nga balay mi. Welcome. Welcome ka. Itinanong mo nga pamilya mi. Nang, ni Vanji, ti penpal ko. Vanji, ni nanang ko. Nagbeso-beso da manon nimi. Kalpasan na, simar kami nito neng intarus ko isuna manon nimi ti silad ko. Ay, dito kay pala salas Nanang, ito latan ba ibanak ti gamit na. Baglaki din manon nimi ta, kalkalpas ko lang nga inurnos ko ti kwarto kan na sinaplidak din alusak manon nimi. Taninanang agdalus, nairamraman ti silad ko ta siya tibang dalus. Pasensyahan, Banji. Di ka sasahad mi. It's okay. Dito ka. Eject ton salasan nga. Maturog tirabi. Pasensyahan. Nailad na ti kama. Ngayon, atukotson na. Dito hindi pa nga panagtarawatap. Gamit mo. Sikanto di makamu nga magipaknin, ha? Kasunod kapaot nun, Joy. Sula mo lang baga nga, intun kaanot paragawid ko. Sang-sangpit ko pa lang. Hangmat kasi ti salutsud ko, Ti salutsud ko, kasunod kapaot nun ito, Makabulan. 2 bulan. 3 nga bulan. Taapay. Di mo kayat? Di mo kayat, friend? Kaya't ko kapag dingasan. Pinanawak manon nemi ni Vanji di kwarto takayat na kano tagres. Marig na pala kati manug na nag-travel. Nagbiyahe. Napanag iti kusina manon nemi ni nanang nadanon ko mga sagsakan at ipangal daw. Nang, nadan nila nga naimasalutuin nyo. Katawan Tsak napan na kitsyanda. Anang artad Kita agabrawak lang ni marunga sa luyot na masagpawon ti prito nga tilapia. Minata. Taan nga kami dinam na mayam nga magustuhan na. Siyempre, penpal mo, di mo nadamag no, magustuhan na. Adobo nga, karne ti baboy.
Tumaray kan ti tiyandaanan ta, kadubuak. Yung mapag-isumot manong nemi nga dagtug-tug-tug iti ridaw ti kusina. Napang kulinukatan. Hi, Nelia. Hi. Ang dawiyak mo. Nagadubo aki ti karne ti baboy. Oy, ang pag-isunay. Ne, kinadukon. Native nga baboy. Buhen. Ada kami nagparti jay abagatan. Napanimuragan ni auntie. Kinado na matanakit siya kung tinagadubo. Oo, nagigimusan. Native ng baboy. Ang pag-isunay. Pag-isunay, kabuta. Kabuta da sang ilyo. Nakita. Wen, ni Vanji, penpal ko. Sige, inakon. Uy! Anelia! Nalipatan mo tayo ng inyawat kanyak data na yung malukong adobo. Ha? Kasla ibabawin sa... Ibabawik ko mang kabutan na ikari ka para kada kayo. Sige. Alay mo. Mabit lang nga rin data yakar ko. Saanin? Subyak tulayangan. No saan kit umay mo to ipulang. Sige, umay ko ito ipulang. Naimatangan ni nanang manong naimidate ang eksena. Kitam. Agi mo na yun, dayjay. Agay ayat kan ka. Dandani pa rin imbabawin na taadubong nga native nga baboy. Nanang. Wala nga tamat na niya taramidan na no. Saan ko matakayat? Sino nga tikayat mo? Nadya si mangpet nga mismo nga babae dito nga balay? Anya ti klase na nga babae? Is o mismo sumangpet? Katkasanok kapaat na nito eh. Iti panagganan nito, ano mapasama? Ano sawan na ganit tao? Yung nanang met, apay di sawan di tao at panunutan nyo? Hindi makaluto ni nanang manon nemi, tinugtog ko ti silad, ridaw ti silad ko. At inlak ko ket. Vanji, pangaldawan. Madamdaman ko yung lukat nan. Habi ka sa tarawatan. Ha? Madi? Kastoyak no, adak to nagtibalay. Naka-short. Iti kumapkap. Sak naka-sleeveless. Yung gawar isuot jibram. Ha? Adak mo dito balay. O matsabsabali. Anang aon sabsabali kat sabsabali kapay lang kada kami at itapay lagi kita. Ninanang, stricto ka na kita karawatan. Sorry Manong nemi. Takasanugat. Makikita ko na mismo dagiti duha mansanas na. Saan ko na makabagtipil ko nagtinakan ko. Insuot na tibrana manon nemi ngam kaskas di nga naalas. Tagpakpakita manon nemi ti pusig. Manong nemi, edi umay kami sumango. Nakabisuot ni nanang. Abay nakabisuot kayo. Abay nga kasat arwatan na sa ngailin. Nanang, pasensya kayo. Kastuya ka talaga. Abay, awagan natin nanang. Hindi yung kadikayat, nga isungit ko tiriknak kada kayo, nga di ka di ba ibilang nga anak. Awan ti anak ko, kasken ka. Alala nga nanang. Kahit kung asawan, diyak kaya ti anak, nakasat lang anak. Kasto ti nakairuama ke. Naggapuam ka din nga pagilyan. Naggapu ka di Japan. Nagdadyapak nagbadya na. Japako na. Di Saudi ti naggapuak. Nanang. Saudi!
Abisal ka sa tilangam. Ije sa hudi ket talabukal ti matada pagruan ti matada ti makit-kita nakakabong amin. Sakit ka sa tilangam. Nadaga ang ngamin eh. Ngayon, pasensya kayo, nasaan nyo kahit kasto nga langak. Inak agsukat. Babaamon, nusot na kiruaman ko nam. O dagat siya nga ba't nagpao dito eh. Kaano ka nga gawid? Alala nanang. Alala, manganta yun. Ay, mabisi na kon. Ay, alakay. Sige, ilabayan ka ron din. Hindi malpas kami nga mangan manon nemi ti amo kiti akit sa nga tumulong ni Vanchi. Imiso tinagumong manon nemi isupit na ginaw. Okay met pa na ginaw na. Hindi malpasen manon nemi imay dito sanas. Pasensya ka kininanang ha. Okay lang. Ngam maruam tumanla siguro makasti tilangak. Into numalem, kahit ko nagpaspasyar, ipasar na ito lugar yun, ha? Yun ito, sentro? Saan? Dito yung barangay yun. Ano tamitas dito nga papanan? Awan di ba bye-bye? Awan dayo Karayan. Adda karayan. Sige ba, tapapantan to sa di karayan ito no nabao ti init. Kasta nga ron tinapasamak manon nemi nakasanduak nga naka-short, kastamat kang kuana nga naka-sleeveless nga naka-short manon nemi parparang tipusag na. Lumabas kami manon nemi ti ayan, di kita tao nga karoba mi. Ay! Sino na ta artista nga kaduwam, ha? Wilbert! Ay, iti penbal ko ni Ivanji. Ay, nakasarak ka ti stainless kasin. Yan sumurot-surot matindi ti lalaki kas kanyak manon nemi. Kasto ni matindi pa nagpiestada nga magkita ti legs, ti puso, awan ng pusag, ti puon ti barokong. Ay, papanan nyo? Agad mapagamit ti papanan nyo Di kayo sumusurot. Abay si kalat mayat ang magkita. Nabang kami tiigit ti karayan, manon nemi ti pang, bunoya mi, manon nemi ti panagayos ti danum. Sila kahit ko tagdikos. Di nanghala ka umaro ti tuwalyam, kaya pagsukatang. Doon may minsanin. Agdikos ng tunga-tuwa. Magustok laki ti dito eh. Talaga laki din ang duwa mo no talo nga bulan ko dito eh. Talo nga bulan? Yung kayat? Friend? My pen pal? Asin na dyan nga Nelia? Nakaamon tinagan nga Nelia? Ninanang mo. Nagipad-padigo ka no? Nahimas di loto na? Nahimas. Bam. Siyak to nagloto into ng pangrabi. Kawitan, tinagloto. Baka nagluto ni nanang mo. Kahit kung siya tagluto. Isong nga ron tinagluto manong nemi pinabuskoyin laing ni nanang. Buwan. Basta hindi ni nanang manong nemi no anya di kitilutuin na. E di makaluton manong nemi nagkayaban kalbasa nga nagitasan. Wow, agaling aso ti banglo na ha. Sinigang nga karne ti baboy. Kaya na sinalad ko nga rangaw ti pariya. Wow ha. Ay, masalusod ko man balasan ko kasasad man ti biyagyo. Adugang mga kakabsat, gagangin may laang ti panagbiag mi, tatanggan na nang bitawag ka rin na ganak ka na kami. Nidatang ko, makitaltalon, ninanang ko, o onglo ti laba, siyak ti akintin nga. Kada kami nga 5 kakabsat. 2 nga lalaki ti nauna, da asawa dan.
siya nga rin ti sumaron ng agasawa. Dagiti dito ang kabsat ko, puro met babae, talo ka mga babae, duwa nga lalaki. Naruhamak may titirigat. Isot ka po na nga napanakaroon DH, Saudi. O rin no, ada ordong mo, balasan ko. Ada basit anang. Arantang nga rin negosyo. Ano ti kahit mga negosyo? Nahimas tiluto. So nga, wali nga magipas na kakto ito yung restaurant, uno, karinderya. Karinderya, santo restaurant. Katsika, Wilbert, engineer. Kahit ko tag-Saudi man. No, dalang aramatik nga mapanagtrabaho di Saudi. Ato tagay ayab eh. Wala, hindi kita skilled worker. Agam, mataramatin. Di tulungan ka. Gamanak. At ang malakwarta maya, kitsak pwede nang iplete kayong kaita. Hindi na si mangpet ka dito eh. Wala ti bariyak, si Kamet. Dinayaw ni nanang manunemi ti templa iti sinigang na karne ti baboy. Kasla dato ti maramarabanak no natay ada agpadayang restaurant ti pagpadayaan da pangananda. Ang restaurant nga talaga iti templa malasan ko. Dadangarad salad nga pariyan nanang. Ayat. Hamo madik na ti pait na. Anda da kita masalad no kung rangaw ti pariya nga parbi nga ore kalag murgreg gabot kinapait na. Gabot pinagkalakan na laing kan hang half cook. No amin ti amin pariya no hang nga on maluto na no half cook lang pumait. So nga kalkalingan na talaga nga kayam sa siguro tagpa mangipastek ti restaurant mo balasan ko. Gamanak nanang. Kasla mo gustuhan na kon. Ha? Muna ata mong gusto tilotom. Pasensya ka no madiman ti impression ko kayong kaididamo. Naruamak mo na makakit-kita nga kasat panag-ararot mo. Ala, welcome ka talaga dito yung pamilya mi, balasan ko. Anya nga talaga at relasyon nyo, adawa. Diyan ka man na mo kini Wilbert. Wilbert, ano relasyon nyo, adawa? Ni nanang met. Penpal ko, kapenpal kami. Madkidya. At tirabi kita. Dito di ka matsalas ka maturog. Di ka matagkaskasilid. Wala, ni nanang met. Dakat nga rin ang kasilid met nga kapenpal. Sus, halalala, mangantay ka rin. Dinteng ti kasinsin ko ang babae manunay nga nagkapumet sa Hong Kong nga DH. Himay dito pala. Kasi, nadako, natin tasarabom. Kasin Mildred, thank you. Ni, ati ba't kayo masawa mo? Asawa, penpal ko. Ay, Ranji, kasinsin ko, ni Mildred. Hello, Ipag! Si Kamet Kasin. Penpal ko lang aping ipag-awag na kanyak. Hindi mo na mukhang kuha na. Ay, nagkapuak mo siya di Saudi. Ay, ba't ba rin ang DH? Kumusta si Hong Kong? Taas dya, no, tiyempo day off, conforme dito at maaramin, dadomino, madagsusugala, dagsasala. Kadi sa Saudi nga eh. Napimpin na si Hong Kong, hindi sa Saudi. Hanggang sublin. Hanin, kasano lang negosyo ak. Sige. Katsika, purugod ka, agsubli akpay. Manong name no kasta nga dakti trabaho, siyempre mabati. Ni Vanji. Ngimidiandan ni Mildred, manong name kang kanayon mo ten na rumuar, dagitoy. Pinsong-song maten manunemi ni Mildred. Tadari dito duma gundawin manunemi nga umuunak pa nga sumangpat nga misuda. Nung hasta nga sumangpat da manunemi katawa nakadangdangan da tiladang si istoryaan da.
Naging ka, ngay dinakapanawin man ni Mildred. Sinangok ni Vanji. Nagkapuan niyo? Ha? Nagkapuan niyo, kunak? Anak kasi yung istoryayo. Lalaki at istoryayo, ah. Napang kayo naglalaki? Hanggang makasungbat? Manipod dedan ni Mildred. E di nagayem mo ti kasinsin ko. Hanggang matay mataltan na dito balay. At dabi ko na ninanang nga pasarehan kang ugaw awit ti aldaw. Kasi yung oras pa nagaw-awid mo, imunanak pa yung nagawid. Insungsung na ka na dyan kasinsin ko. Amam ka din no, klase na dyan kasinsin ko? Lalakero na dyan. Nakikabkabit. Iso nga lalaki salitaan nyo, di ba? At dapat lalaki mo. Manong name ti bakas daawak sa nga gununi sa ang sumungsung ba? Ape ka sa nga sumungbat? Ha? Anak ko mati sungbatak kat auman sa lutsud mo. Samat nga sa lutsud ti kiti pagbagam. Nagkungkulot ka nga dagos. Nung kumanda sa lutsud mo ti sungbatak. Saan kantong sumusurot kay Kuana? Ape ko man tsak sumurot kay Kuana. Kaya agad enjoy ak met. No dag dito balay, no awang ka. Awan ka sa salita. Magdaadan ni Mildred, manipridi, ipaspasyar na, sika, uri sa Domingo, nga bakasyon mo, sa among panagtrabaho, di nakpaipasyar. Na manamisan naklang yung pasyar, di karayan. Yung magagini nga, di gustan to, di ka mo inuulitin. Sorry. Awan time ko. Napadmadagman kami sa trabaho. Ngayon, di pa nakipasyar mo umakanya. Kakiso na nga makaliwak saya. Palitan nagpay. Sa mong himbaga nga dalalaki. Sa mong himbaga nga matulad na kini Mildred. Unahin yung istorya na kanyak di amin-amin nga nagbalimbat nga ng singpetisuna. Nung hapi nga lalaki di pasagsalita kami, gapot adda kami naging sumusurot nga lalaki kada kami tay. Kasano nga di sumusurot nga lalaki ka sa arwatem? Kasala mo lang mapan ipaspasyar ti bagim, ipaspasindayag. Kasala mo lang laklakot ti bagim. Ayaw hindi pa nagkita ang kanyak. Kinunahan naman nung name, ikit timbakdere nga simbrak iti sila. Inasad ganak ni nanang manong name. Hoy, abe ka jet, parang salangad mo kay Kuana. Abe nakapigpisa timag mo. Nga kurang mo lang nga, dangranan mo no, nanang met. Kasla, siyak pwede. Saan yung kanunungan? Diyak kanunungan, takas diyan nga parang salangad mo kay Kuana. Abe ka mo kasalita na siya at abe kas diyan. Ano nga talaga amin ti, marik na makeng Kuana. Unang, obvious ba? Ipagpatig ko ni Banshee. Nasala nga penpalo ng gayim. Amo na ka di. Kahit ni Banshee, namat marik na naking ka. Nanang tawag na kada kayon. Ipagtawag na kini Mildred. Kaya natlagayam. Anya pala turarayam. Ano kay John Sawan? Kaya di mo pa na ibagat I love you kang Kuana kit ibagamon. Kalbasan na. Hindi mapagtutulagan din ti kasar. Mapantayin di lugar da tapos ti mga sasawa kastalain. Kaya no sa among matakayat, di adamat din Nelia. Nanangwit, tumuto lang ako nga tsakayok kit Nelia. Anya pala nga orti rorayem. No saan mo ba na ibagat I love you kay ni Vanji ibagamon. Karabyan naman nun name nagitak ni Vanji nga rimuar nga napanitisangot ti balay. Nagkaangin siguro. Adamat electric pan iti yun sila. Wala at electric pan manon name no naputot mo tipong out electric pan. Kadang-angin so na, ay dito takang kanayong nga naka-sleeveless. Nakurang nalaingan man nun may makita ti amin. Napangkudinanon. Abe nga rin ka.
nairubot ko ni kita rawatek. Ket, tunbigan. Nagawid akton. Awan ti pagtanagam ta, awan ton ti ong tam, awan ton ti kadwa ni Mildred, nga mapan, teko nam nga, mangilaklako. Awan ton ti problema, kawid akton. Di ba, 3 bulan mo kuma? Nasurok pa lang makabulan mo Ay, nasurok pa lang makabulan ko na. Baya ka dito Ngayon, kaka mo nun, mangibilangam kanya. Bilang nakakabsat lang, nga ading mo, nga ungtam, nagbalog. Vanji, sorry. Sorry, no. Nakaramid man din, nakasaktam. Panangikir ko kang karejay. Mading namin ti impluensya ni Mildred. Nalipatan kami ng bagay kang saan kang sumingad kang kuhana. Nasingbat man ti Mildred na. Sa mesa. O remember makikuy ko aktes kang kuhana. Awan ti mading aramid ko. Naminsanak lang agayat. Tsaka mo, dati inayat ko, dinakbat kaya. Sino? Obvious ba? Sakpayan si Mang Pet. Tsaka mamon-amon ang titirik na. So ang gawit at tundong bigat. Tao mati. Patag ko kada kayo. Sa bagay, at damat ni Nelia. Ano nakita niya bagbagam? Saan ko ang kayat ni Nelia? Sino ka kayat mo? Sika. Gusto na kumakayat na. Di mo pa yung bagat I love you. As a friend, I love you kasagbalin itong asawa. Amit na lang ay bagam. Nabayagak dito yun. Iba't patag na kaman. Obvious ba? Si Mang Petak pen dito dapat yung gadungon daway nga hangkong irekrekap ti kwarto nga nakalukat urayat nga sumrek ka ti kamot sumrek. I love you, Vanji. I love you too. Vanji. Iti pa nangarakog ko kenkuha naman nun nemi na igkamak. Ti adday ti barukong na. Wilfred. Kat siyempre, manyati naman na mayang nga mapasamak manong. Saan nga agmay sa isuna iti silad ko, ngented ko. Dudikat nagbalinin nga silad mi manong nemi. Silad mi nga dumteng tirabi nga nagkasilad kami manong nemi kat kang kanayon nga agmaris rusas. Dayta nga rabi. Kang kanayon manong naming nga mamsak, masadsad ti adu nga areng-eng ken asog. Makalawas sa kasta manong naming. Kat ko nakanyak ni nanang. Ang moment, gagkas-kasilad kayon, nga dan nagkinawatan niyo. Nga anak plano yun. Nang, nagaturumbang unay na, nga mapagtutulagan ng ti kasar. Apay kaslasaan ka makaikadeng. No iso at talaga tinay-kari. Aw, matin sa pulit kang kuha na. Di lang pa nag-arawat na saan ko. Kaya tagam, sige, naruama ko. Banyo lang. Tagasalita. Nukas ka sa nun lang. Mapangkam to ni lugar da. Ngamiti kabigatan na manon nemi. Saan nga surat tidimteng nga para kini Vanji. Dati unos ti kaadda naman nung name kat takaawat ti dua nga surat. Surat ti kabsat na. Telegrama manong name ti Simang Pet kat napaikis ni Vanji di mabasa na tinagyan ti telegrama, tinaglawon.
Apay, ano na pasamak? Ni tatang ko. Nadisgrasya ni tatang. Ano? Kasapulan nga gawin na. Parang mabutak pa kasi bibihag ti ama. Kuyugan ka. Saanin? Di mat kunam nga. Kabisi iti trabaho yo. Kararag mo laing nga sapay ko matibes palitatan ko. Gilbert. Wilbert. Sapay ko ma. Sige, patib ka rin pakinakin mo ha. Hindi ba nagbiyahem? Naglagipem, nagmemesa ka. Nagsublikan to. Nagsubliak to. Nagsurat kan to. Nagsurat ak to. Ni maawanan manong nemi tinaawat ko nga surat. E din to ta sinuratak, suna manong nemi dinamag ko, no anyat kasasaad ni tatang na, no anyat napasamak. Dinamag ko pa yun, untul ka anong agsubli. Awanan timawat ko ang subalit naman ng nemi, 5 di surat ko. Nasurok mo nga makabulan man ng nemi nga awan. Dua bulan, 5 nga bulan, 4 nga bulan, 6 nga bulan. May na-Harold manong nemi dito balay. Kasi. Awanin? Awanin. Baka pambarda lang dahi dyan nga telegrama. Ano kahit mo sa man? Telegraman da, nga na hospital ti amana, or samet, tapno agawidan. Apa yung narami dito kas dyan? Tapno nikas takat. Saan nga para kada kami? Saan nga da kami? Ti para ti may sakit may isa. Ano ti atap mo? Baka nung at sa bali nga lalaki nga gururi kang kuwana sa dyan. Baka no at da lalaki ka kayat da nga pangasawaan kang kuwana. Tano saan kumakasta? Habi nga din na subalitan na kiti surat ko. Ori di pa naging baga na laing nga natay ni tatang ko. Sana ibaga nga saan akong nagsubsubli dita. Dan sa bali nga lalaki dito, hoy. Nakakalalas ako mga subalit ng tikasta, kamawaan. Ano nga ro din? Wanan. Saan nga bali akasin? Tanarabraman ang maten. Ang mga masalot sukuman. Ididamo nga tagikuan ni Vanji. Virgin? Virgin. Sigurado ka? Sigurado. Nabot na nakita kami sumo. Jedara. Kan talaga na rigata na. Apa ka man narigatan ka? Kasi ang moment nagpakpakita, agpimpin nakita ta, di ba? Oo, ang gaya man niya. Apapalak na kuwang gata. Dakil. Kawan. Kumusta kayo matagin ni Nelia? Ang sardag ko, dinakayat ka talaga. Siga talaga't kayat na. Kanita tawarin ni Vanji, edi, sigan kani para kay Nelia. Mabig sanay ka. Kahit gumagat ang mga tinumantad ha. Uminom ta, kaano pa yung uminom ta arak? Itan. Sige, pag gusto ang kakasin. Gumata ka karad. Gan siya kumatak pa yun, itipulutan. No kaya't mo nagbartek, gabuta awanin ni Vanji, alagad ng gayan ka. Idi awanin ni Vanji, manong nemi, umay manin nagpadigo ni Nelia. Na, kitagyaman kami anak. Ay, ne, Wilbert, ada manin padigo ni Nelia nga masida. Itaman pa manin. Idi ada ni Vanji, hanggang nagkipatigo. Idi ada ni Vanji, amok nga naimas tiluto na. Ta, adot nang ibagbaga. Ipadamag mo, may padamag mit kanya. Itatawanin ni Vanji, kaya magusto matilutok, di umay ka man yung patiguan. Kumusta ka ganyan ka ni Vanji? Awa matin subalit na. Kaano kang tuharot ng umay jabalay? Tapay.
Ni Dayton? Kano may napasyaran Sabi ko mapasyaran ka kita nobyum ti kasinsid ko. Ni Harold? Inimangmangan kami manong naimi kung ano yung tatangkan niya. Anak, kaya naman matanti apo ko nga kabaylak mati mga iwan o rekas ti kasasad ko na pila nga makatulong nga. Nag-asawa kayo ng kininelya. Tatang met. Sino ko makarod kat kung ang mga awan iti subalit kan ka, dagiti surat mo ni Yapanche. Banyo tang, tao mo nak pala nga ag-Saudi sakto ag-asawa. Nagaplayag nga rod manong naming agtrabaho ti Saudi kung ang harod kapatas mi. Uy, panawan na kami. Kasapulak mo ti makaigam ti takdak kala kwarta, boss. Makaigam ka mo dito, o gamahan ka mapanag Saudi. Kadam na kita dumag sa Saudi kat di man lang balay nga pimintas basip pakakita. Depende si tao, boss. Ito, pwede kita Pilipino nga may balbalod. Kaputi, aramid daan. Tagaramid naman ti arag sa daglako. Ang mo dalang arodin nga maiparit. Aramidan da ba lang? Gabuta wais nga ron ti Pinoy. Sa dinuman ti ayan nga lugar talaga. Mumlatan no sino di kita. Pinoy ko nada. Manyo, boss. Ano kas pagarigan ta adagasgasat ko. Pagbitak lang. Padasa ka ti upat punuin ng mga tawin. Hindi agasawa ka lakay ka doon na yun. Urayan pala ti inam nga tawin. Sakbay nga agasawa ka. Manong nemi halos agduan nga tawin sipud awanin ni Vanji. At pwede kiti gundahoy manong nemi nga ulitek, iti agsurat, kaya magkaskas din nga awan. Diyan ka mo apay. No saan ko mga dumanon, di sumurat ko, may subli ko makanyak, saan ka di akas jay? Yung talagang awan. Manong nemi, timay sa nga aldaw, diyan ka mahawatan. Tanawanin nagkamaliak. Ito yung babraek. Numarin, waswasak manong nemi. Ano ito ko ang pasik? Apay kasulim-sulim na kitang masa. Balibaw nga batilin. Apay, marit templana. Kasi naman dati nga templana. Tiko naman di, agkupas kan, awan laing mon. Kasi na ko mga agkupasak, lumalay nga ka. Anak ko nga ron. Basta balbaliwang tahalwan. Na yun ang basit sa mentuna. Alan. Pinata. Hindi ka tuloy ito nga perparik na kanyak. Ang nga tadakis nga napasama sa Jibalay. Sumurong nga taman ng atake ni Tatang. No matake mo na, baka saalang nagbiyag. Gimanatak nga nagawid manong nemi itita agdisag ko ni tricycle nga naglugahan na sinabat na ninanang. Anak. Apa yan? Ano dakas nga napasamak? Adan ni Vanji. Ayan na. Hindi ta makangagak manunimi ti sangit tubing. Asa na dyan lang? Sangit tubing. Kiti apo kumihin ni tatang mo. Simang pa ni Vanji nga ada anak na. Akin, si ama na, ada kat garot sa bali ng sanga si ka. Napala kiti kwarto anong naming uban ni Vanji, ti may sangawbing nga. Vanji? Wilbert? Abita ka lang. Abi ka saan mo sinusubalay ito naging surat ko? Pasensya kan. Hindi, natayan ni tatang. Tanatay? Natay? Pimalaw kami sa lugar mi, napag kami iti lugar ni nanang.
Abi nga sa atak mga sinuratan. Ang damat, insusort ko kin ka. Awan nawawat ko. Anda. Yung pakamok ang gamit na pasamak. Idadakon si Isabela. Pamarura na parang kami Isabela. Ibagakang ka naman si Kugak. Ibagakang ka sa anak pala makaumay. Gabuta. Si kasok nga rin ibagakang di nga negosyo. Naman pa'y kurang ti puunak. Gabuta naggastos at ti panakati ni tatang. Ha? Bakit? Naging ka na nga. Impas kayo ko ni Junior. Hindi ko mapailangan nga mabaling ibiyahe ang kunan ni Nanang. Nga, papalpas at petty birthday na makatawan. Munti mga rin eh. Munti anak. Guwapo kas kanya ka. Munti anak ka na. Maglaki din da. Imay kam dito eh. Nga single ka pa lang. Kamu kat nag-asawa ka yan kininelya. Ninelya ka man din. Awanit sa bali nga nayat ko na da nga siksika. Kaya di awanak na ruden. Nga awan ti maawat mo nga subalit ko. Nang namnamak pa lang pa nagsublim. Ti anak ko. Uy, saan ka pa nagsukat? Yung naglabarang mo sa dyan, kalpasang ang trabaho. Buti pa lang ni Baby. Mungkit sensitive ni Baby. Ni Chun. Buti ka pa lang. Nakaragsakkak manong name nakalaglag antirik na. Kaday di nga rabi manong name akad nagpapas kami manon ati ragsak. Iti nagbalin na asawak. Nagbalin nga asawak kunak manong name tanagkalaysa kami kalpasan nga makabulan nga dada nga gina dito lugar. Kinayabang mi manon nemi di kiti kakabsat na graman kininanang na kat naangay dito iti kalaysa. Naadaan kami manong nemi ti kabukbukudan nga balay kat restaurant nga negosyo na di lugar da na transfer dito lugar mi. Nga naikuyog met ti kabsat dua kabsat na manon nemi kininanang na. Nadaan kami pa iti dua nga anak manon nemi ni Junior, ni Laila, kastamatan kini Jingjing. May sa nga lalaki, dua nga babae. Manong nemi, nadaan kami kabukbukudan nga balay, idi tanag Saudi akmatlae. Nag-inemak ang tawan di Saudi manon nemi, kadidi, nagpurgod akon, nagsubli akmatlat construction, yung sa anak ko nagagangala ka mason, tigat siya akong tinagbalin nga kapatas, uno purman, manon nemi, iti dati-dati nga susurutak ka construction. Pimintas met manong nemi, tinegosyo, ti asawag, restaurant, manon nemi. Ngeso, iti katulungan mi, manon nemi, nga nang ten iti masakbayan, di kiti talungan na kami. Dili po mo sa di naganak kanyak manong nemi gagangay nga nagladingit kami. Namampay kasta, kat naragsak damit, nga nakaiwan, ka nang subaybay, itinapintas ka nagpasakbayan, di kita nagbaling nga puko da. Kastamat ka na tayo maten, manong nemi, ti katugang nga babae. Kadigidwa ka kamsat, manong nemi, ni Vanji nga asawak, nadandamatan ti kabukbukudan na pamilya, nga naisinadan ka na kami. Nagsara laeng manon nemi ti restaurant ti asawak. Idi takapig sa iti pandemya. Ngam ka na gito yung panahon manon nemi na reopen. Ket numampay hangakas idi nga naganar takas ti ngarti kasasaan nga matlis. Naitultuloy ti asawak tirapaap na madaan ti kastoy class ti negosyo. Napasarda nga kamet manong nemi nga nangidaulo ti construction. Ngayon ti agdama, madama manin. Tadamay sa nga pastek manon nemi nga ipatpatak dermi. Kung nangarod di kiti anak mi. Pang, gustunan. Agin na nakikiglimawang. Construction. Awa mati problema anak kabot ha. Sa anak ba't nagtrabaho?
siyak matibos, kapatas. Wala nga, nabimbinas ng dakilat at ulit tibalay, wala tulungan niya ni mamang. Iti gusyo na. Piaramidin nyo kay anak ko. Ha? Agpamilya kayo matahin, tapno dapo kumin ka ni mamangyo. Ni mamangyo, nga namamok, babay ni ti surat. Yung nga ron, istorya nga rin mamangyo. Ay ni mama, no kaso nang nagsabat idalan nyo, kita ka-arora isuna. Babay ni ti surat. Ay so, tinagsabatan idalan mi ka ni mamangyo. Manong name paritan dakman, di kita anak ko, ngam talaga, ngay po sige kilatatag trabaho. Tanalagaan mo't trabaho. Napialang mo't nga tumulungak, kasta nga, kahit ko timang watuan. E din to tanam ay mo't manong name, trabaho ti asawak, agsibod ta. Isumat ti boss, iti restaurant nga man manage na. Yor-ori milayan manong name, iti panag-asawa, di talungan nakmi. Tapos kasta kat madang kam tumaten di makunkuna nga po ko. Takayat tumaten, tagbalin nga lulo ken lula, da kami nga gasawa. Dahil yung nga marong name iti pagkasalita, kanagyaman naklauna iti anos mo, nga nang ibasa, kat sabi ko matadamat na ibasa, na ibasak nga, nadamat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti bihag. Tuhoy nga radagyaman nga pagkaya mo, Wilbert. What happened to Nelia? Bakit nalipatan ngayong bagan ni Wilbert, doon na tapasapa kang Nelia. Hang isuda kini Wilbert tinikari no pay sumingsingit isuna. Baka da haro ana, dati kasinsin na. Hanamat na yung baga pag-ayam eh. Agad what happened kang kuan no? Nadapasit na kang kuan ha. Agad siguro handa na ikari, handa na isuda, at sa bali nga lalaki na kaikarihan na. Hanabat na nagtakamat. Baka nagsublin di lugar da.